Friends, tarang maglakad-lakad ngayon kasi Sunday. So, magpapahangin-hangin tayo dito sa paligid. Ito. Friends, yung nasa palibot namin, oh. Mga palay, mga hinog na palay na ito. Yan. Lawak, no? Pa, 4:30 lang yata ngayon eh. Napaaga kami ng lakad. Pakita ko daw yung damit niya. So as usual, kasama na namin yung dalawang bodyguard, dog guard. Ito yung way na ito. Yan yung papunta dun sa pinupuntahan naming farm or ilog. So, yun. So, maganda naman yung daan kasi sementado na. Pero pagdating doon sa dulo, putol kasi hindi pa sementado. So, yun, may mga palay din dito. First of all, Grandpa and my uncle goes here to the beach, okay? And second, going to the farm is not this way. It's going to the church. Okay? So, ayan. Sa dulo naman ito. Puro palay talaga dito. Puro palayan. Yung iba mahihinog na yung mga palay, oh. Yung mga dilaw-dilaw na. Kasi ang pinaka, dito, anihan talaga is April at saka May. So, yun ang anihan dito. Ito, hindi pa. Ayan. Ayan, mga May pa ang ani niyan. Kasi, kakaumpisa pa lang nalabasan ng mga palay niya. Yung kabila, medyo malapit ang anihin, oh. Hanggang doon sa dulo. Ito naman yung kabilang side. Tapos doon kami dumadaan. Pumupunta kami ng farm. Doon sa nyuga na yun. Doon sa dulo. Yan yung dinaanan namin kanina. Ito malapit na rin to, oh. Kaya lang maraming maraming damo. Ito naman yung kabila. Dulo din. So yan. Medyo dilaw-dilaw na rin yung palay dito. Yung kasama ko sila nanay tsaka si Casey naglalakad-lakad din paghapon. Papapawis. Tsaka itong buntis na to. So ito yung mga dinadaanan namin pagpupunta kami ng
ilog. So yan, ang lawak no. Ito naman yung kabilang side. Kami dumadaan. Pumupunta kami ng farm. Doon sa nyuga na yun. Doon sa dulo. Ito yung mga palayan dito sa amin. Yan, lawak hanggang dun yan sa dulo. Dun pa. Pagka May, buwan ng May, ayan, anihan na. So yung iba naman, yung ibang may-ari ng mga palayan, nagre-rent sila ng makina, yung harvester, para mag-harvest ng mga palay nila. Tapos yung iba naman, nag-hire ng mag-aani, magagapas ang tawag namin dito. Yung mga nagmamano-mano na ani ng palay. Kaya lang, medyo matagal pag gaganon kasi syempre, trabahong lang mano-manong trabaho. Hindi katulad ng pagka may harvester, mabilis. Isang araw, halos ilang palay ang ilang box ng palay ang na-harvest nila. So yan, abangan natin pagka harvest season na dito para makita ninyo yung harvester na sinasabi ko. So yan, medyo madilim na. Yan, dito na kami sa bahay.